Samantala, Lgu Mangaldan nagpaalala upang makaiwas sa cybercrime. Para po sa detalye, pakinggan natin kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nanawagan ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan sa pagiging responsableng social media user upang makaiwas sa cybercrime. Ayon sa tanggapan, mainam na gumamit ng matatag na password at huwag ibahagi ang personal at pinansyal na impormasyon tulad ng one-time password kanino man. Huwag rin umanong mag-click ng mga kahinahinalang link at i-report agad ang kahinahinalang online activity tulad ng scams o phishing. Hinimok ng alkalde ang mga residente na makiisa sa pagtataguyod ng ligtas at maayos na digital na komunidad. Bukas ang tanggapan maging ang pinakamalapit na tanggapan ng pulisya para sa anumang ulat o reklamo ng cybercrime upang agad masaklolohan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.